wang-wang pag may pumapalakpak. Sa lahat ng kanta ko na yung sinasalakpak, I mean pinapakinggan. Teka lang mason, ang kanta ko'y namamayan pag nasa Central Luzon. Easy lang parin ko sa baka presyong tumaas. Kumpara naman sa baka ikaw ang mas matigas. Teka nga masong karet, huwag ka nang makulit. Bakit sumisingit ka sa kanta kong malupit? Hindi naman sa ganun, gusto ko lang naman tumulong na ubusin ang kaaway mo at iba pa'y isulong. Masama ba yun? Hindi, tama nga ang panukala. Kung meron 10 mali, lahat ng yan dapat itama. Hindi pa natin panahon, kaya dapat magtulungan na ibaon ng hikaw sa Pilipinas. Mason, huwag ka na, kaya kong mag-isa. Gusto mo lamang magpasikat dito sa aking kanta. Ano ka ba, Marco, sa ako pa mali? Sige sa bago kong kanta, ipicture ka uli. Anong silbi ng iyong mamahaling suot? Kung ang iyong papel basa at palaging lukot, huwag ka nang sumagot kasi palyado at bulol. Nagpahasa ng dila sa taong mas mapurol ang utak. Right, bigyan ko kaya ng leksyon. Kagaya ko pabagsakin lahat ng iyong koneksyon. Maibay akong perfection. Kahit di dumaan ng pamit, gagaling ka sana kung meron kang utak na aking gamit. Yan ka lang magaling. Pinapatulan mo pa rin kahit walang narating. Sumasama ka pa kasi ako nga hindi kinaya. Na lumitalan sa akin letra, magpaparatang na ng gaya daw ako. Sabi nila, ang tanong ko lang kanino? O nainggit ka lang sa mga letra kong pinilo? Yan, si paring ko sa tama lang magyabang. Kasi kayong lahat sa kahanganan hindi ka. Yung mason, huwag ka na, kaya kong mag-isa. Gusto mo lamang magpasikat dito sa aking kanta. Ano ka ba, Marco, sa ako pa mali? Sige sa bago kong kanta, ipicture ka uli. 8 bilang panghuli para sa akin na to. Isama mo naman ako sa lahat ng pangarap ko. Sa susunod kong kanta, ay kakanta ka pa ba? Kahit wala nang makalaban na nagpapakaba. Ba't hindi, Marco, sa dapat kong tiyakin? Kung meron lalaki pang ulo, dapat ay biyakin. Masungkulit, Karet, ginawa mo silang buko. Tutuktok ang kita kung labis ko ay naging tako. saan mo ba nakukuha ang husay mong kataga? Kung titignan lang sa itsura mo, hindi halata. Haha, ganyan lang talaga. Tago ang aking preba. Parang may sintomas na hindi pa alam ito'y amoeba. Malalim ka talaga. Inuuto mo lang ako kung kukuha ka lang sa akin ng technique at diskarte. Hindi siguro parehas lang tayong matibay na hindi kayang papagsakin ng kahit sino makakaway. Mason, huwag ka na, kaya kong mag-isa. Gusto mo lamang magpasikat dito sa aking kanta. Ano ka ba, Marco, sa ako pa mali? Sige sa bago kong kanta, ipicture ka uli. Yo, Mason, huwag ka na, kaya kong mag-isa. Gusto mo lamang magpasikat dito sa aking kanta. Ano ka ba, Marco, sa ako pa mali? Sige sa bago kong kanta, ipicture ka uli. Yo, Mason, huwag ka na, kaya kong mag-isa. Gusto mo lamang magpasikat dito sa aking kanta. Ano ka ba, Marco, sa ako pa mali? Sige sa bago kong kanta, ipicture ka